Nang marinig niya ang sinabi nito, mariin naman niya yung pinanghawakan. Para sa kanya, sapat na ang katagang binigay ng matanda upang malagay siya sa payapa. Sa pag-alis niya sa kanyang tahanan, hindi na niya ninais pang pagmasdan ang mga puno ng kalumpang. Bago sumapit ang tanghali, narating na nga niya ang baryong kanyang nais puntahan. Habang binabagtas niya ang daan patungong sentro, wala siyang ibang nakita sa lugar na yon, kundi ang mga taong binabalot ng kakaibang karamdaman sa kanilang katawan. Lahat ng mga bahay na kanyang dinaraanan ay halos nakasara, indikasyon na maaaring matagal nang lumisan ang mga tao sa lugar na kanilang tinirahan. Sa pagpapatuloy ng kanyang paglalakad, walang ibang nakita si Mercito kundi ang paghihirap sa baryong kanyang tinungo. Hirap din siyang magtanong-tanong roon, lalo pat karamihan sa mga taong kanyang nalalapitan may mga sakit sa pag-iisip. Kinahapunan, habang nagpapahinga siya sa gilid ng daan, napapansin niya ang pagdaan ng mga aswang na nagbabalat kayo bilang mga tao. Pagsilay niya rito, walang pagdadalawang isip naman niya yung kinausap nang sa gayoy magawa na niyang matunton ang angkang kanyang pakay. Noong una, hindi pa siya pinapansin ng mga ito, subalit nang maramdaman nila ang presensya ng hamong, doon na dahan-dahang nagbago ang kanilang pinapakitang ugali. Huwag niyo akong iinsultuhin. Kayang-kaya ko kayong itumba ora mismo. Babala ni Mercito sa mga aswang. Matapos nitong marinig ang kanyang sinabi, halos bakas sa pagmumukha ng kanyang mga kausap ang labis na takot. Kulang na nga lang noon lumuhod ang mga ito at magmakaawa sa kanilang buhay. Mapalagpas lamang ni Mercito ang kanilang pang-iinsulto. Sa pagpapatuloy ng kanilang pag-uusap, mariing itinanggi ng mga nilalang na meron silang kinalaman sa mga aswang na nagtangkas sa mga puno ng kalumpang. Inilahad nito sa kanya na buong buhay ng mga ito, hindi ito nangahas na tumungo sa kanilang baryo. Kalat na kasi sa lugar na yon ang tungkol sa isang hamong na naninirahan doon. Dagdag pa ng mga aswang na kahit hindi sila makakain ng karne ng tao, kailan may hindi nila tatangkaing pumunta sa baryo ni Mercito para manggulo. Kung gusto ninyo, tutulungan namin kayo sa paghahanap. 3 lang ang alam naming angkan sa lugar na ito. Isa sa kanila ang pamilya ni Bagtoy. Sila nang mamahala sa kabuuan ng mga taong naninirahan dito. Paglalahad ng isang aswang. Nang marinig ito ni Mercito, hindi na siya nag-alangan pang magpasama sa mga nilalang na yon. Habang binabagtas nila ang daan, doon niya napag-alaman ng tungkol sa angka ni Bagtoy na isa palang pamilya ng mga gabunan. Sa sobrang lalakas ng mga nilalang na yon, kahit yung mga aswang na tumulong sa kanya, takot doon. Marami na ding napaslang si Bagtoy na mga kasama nila na nag-ugat lamang sa simpleng alitan at pagtatalo sa lupa. Wala naman silang magawa para pagbayarin ito, kaya ang ginawa nila, palagpasin na lamang ang mga kaganapang yon. Sa pagpapatuloy ng kanilang pag-uusap, bahagya naman silang natigilan nang marating nila ang kasulok-sulukang parte ng baryo kung saan nababalot ng kakahuyan. Napakadilim sa lugar na yon kahit hindi pa tumatalikod ang araw sa kalangitan. Ramdam din nila Mercito ang mga nagmamasid sa buong paligid, subalit hindi nila ito gaanong pinansin. Maya-maya pa, narating na nga nila ang parte ng kakahuyan na merong nakatirik na isang malaking tahanan. Makalumang estilo ang tahanang yon, indikasyon na matagal na yung nakatayo sa lugar na yon. Habang pinagmamasdan nila ang buong paligid, lumabas ang isang lalaki sa pinto nito na agad namang kinumpirma ng mga kasamahan ni Mercito
na yon ay si Bagtoy. Dahil sa sinabi ng mga sumama sa kanya, hindi na nagdalawang isip itong si Mercito na kausapin ang nilalang. Sa pagsilay ni Bagtoy kay Mercitong naglalakad ng dahan-dahan, panay naman ang pagbaling ng paningin nito sa ibang lugar na parabang naiilang. Nang dumating na sa puntong ilang dipa na lamang ang kanilang pagitan, nakayuko namang humarap si Bagtoy sa kanya na nagwiwika ng, Nagagalak ko kung merong panauhing kagaya ninyo. Ano ho ang kailangan ng kagalang-galang sa lugar ko? Matapos nitong makapagwika, walang pagdadalawang isip naman yung sinampal ni Mercito at kasabay nito ang pagsagot niya rito ng, Sino ka para pagtangkaan ng mga tanim ko? Kagabi marami akong pinatay sa uri mo. Batid kong kaisa sila ng iyong angkan, sapagkat naaamoy ko sa iyo ang kanilang presensya. Dahil sa ginawa niyang yon, paisa-isa namang nagsilabasan ang pamilya ni Bagtoy para magmakaawa sa kanya. Panayang pag-iyak ng mga ito habang nakaluhod sa kanyang harapan. Hindi naman niya yun gaanong pinansin dahil para sa kanya, walang kapatawaran ng ginawa ng angkan nito. Makalipas pa ang ilang minuto, dahan-dahan naman niyang iniangat ang ulo ni Bagtoy habang nananatiling walang imik. Pagtitig nito sa kanya, bakas sa mga mata nito ang labis na takot at pagsisisi. Nang hindi na niya maatim ang takot niya kay Mercito, wala na itong nagawa kundi ilahad ang totoo. Sa isang iglap, bigla nitong itinuro ang mga kasama niyang aswang, sabay wika ng, Hindi ko naman sana gagawin yun eh. Yung mga kasama mo, sila nag-udyok sa pamilya ko. Matagal na kaming may hidwaan. Gusto nila kaming pabagsakin gamit ang ibang nilalang. Ginagamit lang nila kayo. Maniwala kayo sa akin. Parang ahas ang mga yan. Sa una sila'y maamo, pero hindi maglalaon. Gagawa sila ng paraan para tuklawin kayo. Nang marinig ito ni Mercito, agad naman siyang napatingin sa mga nilalang na kanyang kasama. Maigi niya noong pinag-isipan ang bawat binitawang kataga ng magkabilang panig upang masigurong tama ang kanyang gagawing desisyon. Dahil sa mga pangyayaring yon, nagpasya si Mercito na kausapin ang mga gabunan ng magkabilang angkan. Yun na lamang ang naisip niyang paraan para malaman ang katotohanan. Hindi kasi siya maaaring pumanig agad sa kabilang grupo, lalo pat hindi niya alam kung nagsasabi ba yun ng totoo o hindi naman kaya'y pinapaikot lamang siya. Bago umalis ang mga aswang na tumulong sa kanya, mariin niyang inilahad dito na kapag nagsinungaling sila, siya mismo ang uubos sa pamilya nito. Matapos itong marinig ng mga aswang, bigla namang napasilay si Mercito sa isa sa mga kasama nito nang masipat niya yung ngumisi. Walang sabi-sabi, dali-dali niya yung nilapitan at kasabay nito ang pagtarak niya ng kanyang kamay sa dibdib nito. Paghugot niya sa matatalas niyang kuko, laking gulat na lamang ng mga aswang sa paligid nang masipat nilang hawak-hawak na ni Mercito ang bertud ng kanilang kasama. Mabilisan ding bumagsak ang katawan ng nilalang sa lupa, indikasyon na mabilisan itong namatay. Sa lahat ng ayoko, yung tinutuya ako. Sige na, umalis na kayo sa harapan ko. Wika niya sa mga aswang na sumama sa kanya. Matapos niya yung mailahad, dali-dali namang umalis ang mga nilalang na yon nang hindi kumikibo. Sa pagbalik ng katahimikan sa paligid, inumpisahan na niyang kausapin si Bagtoy. Bagaman hindi niya yon kakilala, malakas ang kutob niya na yon ang nagsasabi ng totoo. Sa pagpapatuloy ng pag-uusap nila, doon niya napag-alaman ang iilang plano ng pamilyang yon, ukol sa gagawin nitong pagpapabagsak sa kilala nilang hamung.
Hindi sigurado si Bagtoy kung si Mercito ba ang tinutukoy na hamong nito, subalit nasisiguro niya bihira lamang ang hamong sa lugar nila. Dahil sa sinabi ng gabunang yon, kung kaya't hindi maiwasang mag-isip ng malalim ni Mercito. Ang ginawa niya, hindi muna siya tumalon sa konklusyon, bagkus pinili niyang hintayin ang kabilang panig para magpaliwanag. Sa paglalim ng gabi, dumating na nga ang angka ng mga aswang na galit sa angka ni Bagtoy. Nanlilisik ang mga mata nitong nakatingin sa gabunang kausap ni Mercito na siya namang dali-dali niyang sinuway. Anya, hindi niya pinagtagpo ang mga ito para maglaban, bagkus ay nais niya malaman kung sino ang pumatay sa puno ng mga kalumpang. Wala namang nagawa ang mga gabunang yon, lalo pat kapag nararamdaman ni Mercito ang masasama nilang presensya, umiiba ang aura nito. Lahat ng mga aswang sa paligid ay nasisindak na halos dumating na sa puntong napaluhod na sila dahil sa sobrang takot. Habang nagbibigay ng panig ang hanay ng nilalang na yon, tanging pakikinig lamang ang ginawa ni Mercito. Bagaman tahimik, umiikot ang kanyang paningin sa sinumang mga aswang na masisipat niyang may kakaibang kinikilos. Sa pagpapatuloy ng paglalahad nito ng istorya, rinig na rinig niya ang taliwas na istorya ng mga nilalang na yon sa kwento ni Bagtoy. Matapos nitong mailahad ang kani-kanilang mga panig, isa na lamang noon ang naisipan na paraan ni Mercito para maresolba ang ganoong sitwasyon. Sa pagtahimik ng paligid, inabisuhan niya ang pinuno sa bawat panig na isuko sa kanya ang bertud ng mga ito. Hindi naman niya babasagin ang mga yon, kung kaya't wala silang dapat ipag-alala. Pagkarinig ni Bagtoy sa sinabi ng hamong, walang pagdadalawang isip naman itong isinuko ang kanyang bertud. Yung kabilang panig, ramdam ni Mercito ang pag-aalangan ng mga ito. Hindi naglaon, napilitan din yung isuko ang kanyang bertud dahil sa labis na pagkasindak sa hamong. Matapos niya yung makuha, inilahad niya sa mga aswang na naroon na sa pamamagitan ng bertud na yon magagawa niyang malaman ang katotohanan. Sapat ng basihan ng amoy na mababasa niya sa mga ito upang malaman kung sino ang nagsasabi ng totoo. Pag-amoy niya sa bertud ni Bagtoy, wala siyang ibang nakita kundi ang lahat ng mga pangyayaring isinalaysay nito sa kanya. Subalit sa pag-amoy niya sa kabilang panig, kitang-kita niya na sumasang-ayon sa kanyang mga pangitain ang kwento ni Bagtoy. Maaaring pilit lamang na itinatago ng mga ito ang kanilang pakay sa paniniwalang magagawa nilang malinlang ang isang uri ng hamong. Sa pagpapatuloy ng kanyang ginagawa, doon niya nasilayan na siya pala talaga ang balak patumbahin ng mga ito. Dahil sa pangitaing yon, agad naman niyang ibinalik kay Bagtoy ang bertud nito habang tinutunaw ang bertud ng gabunan na nasa kabilang panig. Pagsilay ng mga aswang sa kanyang ginawa, bigla namang nagsiangil ang mga ito habang pinagmamasda ng kanilang pinuno na dahan-dahang bumabagsak sa lupa. Bago pa man yun manghina at tuluyang mawala ng wisyo, iniutos nito sa kanyang mga kasama na pagtulungan si Mercito. Nang marinig niya ang huling utos ng gabunan, walang pagdadalawang isip naman siyang nagpalit anyo at kasabay nito ang pagkasindak ng lahat ng mga aswang sa paligid. Sa unang pagkakataon kasi, nagawa nilang masilayan ang kakaibang anyo ng isang makapangyarihang hamong. Dahil sa pangyayaring yon, maging ang angka ni Bagtoy ay pinili ng dumistansya. Nanginginig sa takot ang mga kasama niya kahit alam nilang hindi sila ang pakay ni Mercito. Makalipas lamang ang ilang minuto, bigla naman siyang pinagkumpulan ng mga aswang sa paligid at kasabay nito ang pagsibagsakan ng iilang aswang na nagawang matamaan ng kanyang pag-atake.
Lahat ng mga aswang na bumagsak sa lupa ay tabingi na ang mga ulo dahil sa lakas na ipinamalas ni Mercito. Maya-maya pa, tuluyan naman niyang nalipol ang mga nilalang na yon ng walang kahirap-hirap. Habang pinagmamasdan niya si Bagtoy, kitang-kita niya ang labis nitong pagkasindak sa kanya. Bagtoy, katiwa-tiwala ka. Nais kong ilagay ka sa ilalim ng aking puder. Lahat ng nagaganap sa inyong baryo, ilahad mo sa akin. Gumawa ka ng isang pangkat ng mga mensahero kung saan sila ang bibisita sa bahay ko. Huwag kayong mag-alala. Itong pagpapasailalim ninyo, masisiguro niyong hindi ko kayo gagawing pagkain. Wika ni Mercito habang tangan-tangan niya ang bangkay ng gabunan ng kabilang panig. Dahil sa sinabi nito, wala namang nagawa sila Bagtoy kundi ang sumang-ayon. Sa paglipas ng gabing yon, kampante na nga siyang bumalik sa kanilang lugar. Mag-aalas 3 pa lamang noon ng madaling araw nang makauwi siya. Unang bumungad sa kanya ang kaibigan niyang matandang albularyo na nagpapahinga sa duyan. Paglapit niya sa kinaroroonan nito, agad naman yung nagising gawa ng naramdaman din pala nito ang presensya ni Mercito. Bakit dito ka sa labas natulog? Hindi ba komportable sa iyong inihanda kong silid? Bungad niyang tanong sa matanda. Hindi naman sa ganon, Mercito. Ayaw ko lang kasing dumating sa punto na may makasalisi sa mga kalumpang na pinababantayan mo. Tapat ako sa aking trabaho at kapag sinang-ayunan ko ito, makakaasa kang yun ay aking papanindigan. Sagot naman ng albularyo. Nang marinig ni Mercito ang sinabi nito, agad naman siyang pumasok sa loob ng kanyang tahanan ng nakangiti. Pagdating niya sa silid ni Apolonio, nadatnan niya yung tulog na para bang wala siya ditong pinapabantayan. Hindi naman niya yung gaanong pinansin, lalo pat ordinaryo na para sa mga taong walang karga ang magpahinga tuwing gabi. Sa paglipas ng mga araw, naging maayos naman ang lahat. Madalang na noon ang pagpaparamdam ng nilalang sa kadahilan ng kumalat na sa buong Josefina ang kanyang ginawa. Bagaman marami nang nakakaalam ukol sa kanya, hindi naman siya gaanong nababahala, lalo pat alam niya sa kanyang sarili ang kanyang gagawin kung sakali mang malagay siya sa alanganin. Isang araw, habang nagmamasid si Mercito sa mga puno ng kalumpang, bigla naman siyang nagulat nang makarinig siya ng isang pagwika ng matanda sa kanyang tabi. Buong buhay niya, hindi pa siya nasurpresa ng ganon, gawa ng bago pa man makalapit sa kanya ang mga nilalang, nagagawa na niya itong maramdaman. Hindi mabuti para sa lahat ang ginagawa mong ito, iho. Ang mga kalumpang, nagdudulot lamang yan ng sumpa at pagkawasak sa mga taong nakakaalam dito. Sigurado ka bang ito ang nais mong gawin sa iyong buhay? Seryosong wika ng matanda na bigla na lamang lumitaw sa kanyang inuupuan. Pagsilay ni Mercito sa pinanggagalingan ng tinig, doon niya nasipat ang matandang kulukulubot na ang balat at napakaraming paltok sa katawan. May mga ukit din yon ng mga usal, indikasyon na hindi ito isang ordinaryong tao. Pagsilay niya sa kwintas ng matanda, bigla naman siyang napaatras papalayo nang masipat niya sa palawit nito ang mutya ng ipo-ipo. Dahil sa mutyang yon, agad namang napagtanto ni Mercito na maaaring isang ermetanyo ang matanda. Sino ka? Anong ginagawa mo rito? Bungad na tanong niya sa matandang yun. Matapos niyang makapagsalita, dahan-dahan namang tumayo ang matanda habang nananatiling walang imik. Maya-maya pa, inilahad nito sa kanya ang sigalot na nilikha niya sa buong Josefina. Ayon sa matanda, dahil sa ginawa noon ni Mercito,
Lahat ng mga nilalang na nananatiling walang imik ay kanyang nagambala. Ang iilan sa mga mersenaryong binubuo ng mga antingero ay dahan-dahan ang naghahanap sa kanya upang siya ay patayin. Dagdag pa nito na habang lumilipas ang araw, papaliit naman ng papaliit ang lupang kanyang maaaring puntahan. Sa lugar kasi ng Zamboanga del Sur, merong isang samahan na nagpapanatili ng kapayapaan. Binubuo ito ng matataas na uri ng iba't ibang nilalang na pinuno ng mga tribong naninirahan sa lugar na yon. Kaya umiiral ang nasabing samahan ay para hindi basta-bastang magkaroon ng digmaan, lalo pat malapit lamang ang kanilang lugar sa mga dibinong manggagamot. Nasisiguro nilang hindi nito magugustuhan ang mga ganoong pangyayari, kagaya ng ginawa ni Mercito noong mga nakaraan. Isa ko sa mga dibinong albularyo, Mercito. Maaaring mapagkamalan mo kong ermitanyo, pero manggagamot talaga ako. Kaya lang naman ako sumadya dito sa bahay mo ay para bigyan ka ng babala. Pasalamat ka. Malapit sa akin si Bagtoy kaya nagawa niya akong maabisuhan tungkol sa ginawa mo. Hindi naman kita maaaring hayaan, lalo pat kaibigan ka ng matalik kong kaibigan. Wika ng dibino. Matapos itong marinig ni Mercito, halos hindi na niya gaanong maunawaan ang sinasabi nito, gawa ng pilit niyang itinataas ang kanyang bakod at puder sa katawan. Kung nagkataong ordinaryong nilalang lang kasi siya, maaaring nasunog na siya sa kumakawalang presensya ng matanda. Maya-maya pa, nasipat naman niya yung dumukot ng maliit na bato sa lupa at kasabay nito ang dahan-dahan itong pag-ihip ng usal sa bagay na yun. Nang maisakatuparan na ng matanda ang kanyang nais, tumambad sa kanyang mga mata ang isang kakaibang uri ng mutya na tinawag ng matanda. Heto, Mercito, gamitin mo muna ito hanggat hindi ko pa alam kung sino ang iyong kalaban. Mag-iingat ka. Napakarami nang naghahanap sa iyo. Babala ng matanda matapos nitong maibigay ang mutya. Matapos ang kanilang usapan, hindi na din naman nagtagalang dibino. Nang maibigay na nito ang kanyang tulong at detalyeng naglalaman ng impormasyon ukol sa mga kalaban ni Mercito, agad na din niyong lumisan. Sa pag-alis ng matanda, inilahad nito sa kanya na ang mutyang kanyang tinanggap ay isang mutya ng sabulag. Yon ang magkukubli sa kanyang dugo ng hamog, nang sa gayoy kahit ang mga antingerong naghahanap sa kanya ay hindi siya basta-bastang matutuntun. Sa pagbalik ng katahimikan sa paligid, hindi naman mapigilang mabahala ni Mercito, gawa ng ang pakiramdam niya, isa siyang demonyong nais patayin ng karamihan. Bagaman gano'n na ang mga nangyayari, nananatili pa rin siyang matatag at handa. Inaasahan na niyang lalabas na ang mutya ng kalumpang na siyang magbibigay sa kanya ng hindi masukat na kakayahan para mapangibabawan ang kanyang mga kalaban. Sa pagsapit ng gabi ng kabilugan ng buwan, matyaga namang hinintay ni Mercito ang pagtama ng liwanag nito sa mga puno ng kalumpang. Napakatalas noon ang kanyang pandama at pakiramdam upang hindi siya maunahan ng mga nilalang na nagmamasid sa paligid. Ilang minuto pa ang lumipas, doon na dahan-dahang nasipat ni Mercito ang pagbabago ng dahon ng kalumpang sa kanyang bakuran. Sa isang iglap, naging mga putol na ulo ang mga dahong yon, hudyat ng nalalapit na panganganak ng mutyang kanyang inaasam. Maigi niyang pinagmamasdan ang lahat na putol na ulong kanyang nasisilayan, gawa ng kung sino man sa mga ito ang bumuka ang bibig, doon lalabas ang mutya ng kalumpang. Sa isang iglap, nasipat niya ang isang pugot na ulo na bumuka ang bunganga sa pinakaitaas ng isang punong nasa harapan niya.
at kasabay nito ang pagsilitawan sa labas ng kanyang bakuran ng mga aninong halos kasing taas ng puno. Pagsilay niya sa mga yon, agad naman siyang umakyat sa punong kinaroroonan ng mutya para kunin ito. Habang inaakyat ni Mercito ang puno, ramdam na ramdam niya ang paglapit sa kanya ng mga itim na anino. Bago pa man niya makuha ang pugot na ulo, bigla naman siyang napadaustos pababa ng hilahin siya ng nilalang na nakikipag-unahan sa kanya sa mutyang iluluwa ng puno ng kalumpang. Okay, grabe tong episode 2, daming nangyari. Dumayo siya sa teritoryo ng mga aswang. Naging wanted siya sa mga dibinong manggagamot. Tapos ngayon meron siyang kaagaw sa mutya na matagal niya nang hinihintay. Grabe, ano kaya mangyayari sa episode 3? Alam nyo, excited ako malaman kung sino yung matanda kasi sobrang lakas. Alam nyo ba yung mga napapanood nyo sa anime, yung may isang sobrang lakas na nilalang na nagpapahinga tapos biglang may susulpot sa tabi niya na mas malakas pa kaysa sa kanya tapos magugulat siya. Yung mga ganong pakiramdam ba? Lalo na sa mga mahilig manood ng anime o yung mga movie na may mga ganitong kaganapan. Pero yung episode 3 at 4, susunod ko kagad yun. Kaya pahintay na lang ako. Salamat.